dito gumagawa ng garden plots, taniman daw ng vegetables. So kung si Michael siyang naghuhukay, ang mangyari niyan is bawat plot isang variety ng tanim. Dito isang talong, isang ampalaya, isang kamatis, isang sili. So sari-sari to. May okra, ganun. 1, 2, 3, 4, 5. May isang tapad dyan niya. Oh. Ay, dua pa eh? Okay. Okay. So pag natapos to, maganda to. Pagka puro halaman to, lalagyan to daw ng fence niya na kawayan, ipi-frame para magandang tingnan. They were debating kung hollow blocks ang gagawing framing. Mas maganda daw yung gusto niya ng kawayan para mas countryside, mas rustic. Yan. Second day. Yeah, pasok ka. Michael, pasok ka sa loob. Okay, so ito na yung second day ng pag-prepare ng vegetable beds. Nahukay na ni Michael lahat. Ayan o, kompleto to. Pagka meron ng frame dito na kawayan, it will be looking good. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 rows. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, almost complete na to. Pagkatapos to, maganda to dahil row by row ang tanim dito ng mga vegetables. Yan, ito na ang view. Tao dito. Ito yung type ng palay na ihahalo sa soil with the carabao manure. Yan ang pinaka-fertilizer niya bawat vegetable bed. So naka-ready na to. Ihahalo dyan sa lupa para magiging fertile ang soil. So hopefully pag natapos to lahat, parang ano na, totoo mag-garden. Yan, kompleto, another view. And then banda roon, sa may likod doon will be ang plano, lalagyan ng bahay kubo. Oh, this is interesting. Itong manok na to, native chicken, ay regalo sa amin pagdating namin dito sa Agno from one of the cousins of Ima. And then nireserve namin for our Easter lunch, which is today. So nandito siya for 3 days. So it's been here for 3 days, and suddenly I found an egg on the ground. So that means she laid or an egg on the ground while in captivity. Meaning hindi nangitlog siya while naghihintay siya for lunch. So that's the egg, guys. Where can you find that? Except in the Philippines. Except in Agno. So guys, this is now the garden plot looks like at the backyard in Agno. Nagsimula silang magtanim. Ito na, tumutubo na yung mga vegetables na tinanim dito. So ito yung first plot, ito yung kangkong. Ayan o.
tumutubo na sila. Ito yung mga bakanting lupa na to, I mean mga plots, may mga itatanim dyan na mga talong, pechay, sili. Itong tatlong ito yung wala pang tanim. Yan. So ito na yung mga pananim na okra. Ito yung okrang mahaba, and then another okra na maliit. Ito baggy beans. Yan, lalaki nila oh. Mabilis tumubo ng mga baggy beans eh. Dito naman puro cucumber. Yan, tumubo lahat oh. Galing. Tapos dito ito yung beans, long beans na green. Ito naman, ito yung long beans na red. Ingay ito mga asong ko. Dito puro ampalaya pero hindi pa tumutubo. Yung mahabang ampalaya hindi native. Ampalaya din yan. So ito yung mga black bag nito ay pinagpunlaan ng mga seeds. I think merong siyang pechay. Ito, pechay ito. Kaya ang dami. And then the rest are, meron ding lettuce. Ito, lettuce din to, kaya tumubo lahat. Yan, may tanim na lahat yan, pero hindi pa tumutubo yung iba. So I would imagine after 2 months, this place will look different. Maraming mga vegetables na nakatanim dito, meaning pagkakabuhayan. Libre ng palengke siguro ito ng vegetables, hopefully. Pero by that time wala na kami rito, pabalik na kami sa bahay namin sa labas ng bansa. So ito yung bakanteng lote na to, meron ng naka-ready na itatanim, pero bakante. Ito na yung asyendera, nagtutubig ng mga halaman. In the afternoon, medyo malilim dito, so maganda magdilig. Yung tubig galing sa deep well through water pump para hindi siya chlorinated, meaning galing sa nawasa. Hindi siya galing sa public water system, kundi sa deep well. So medyo acidic tong tubig na to, gustong gusto ng mga plants, sabi nila. Kaya yun, yung mga sitaw niya ron, nalaki na. Wala pang 1 week to, few days lang ito eh. Yan maganda. Ha? Few days. Oh yeah? Oh, ang dami niyong ugot oh. Ito yung bagyo beans. Ito naman yung kraoks or okra. Okra to na maliliit. Ito naman yung okrang malalaki o mahaba. Kaya tingnan mo ang diferensya. Ang ganda sa hapon dito, malilim eh. Dahil nandiyan ang west side. Nag-i-spray ng nag-i-spray ng foliar fertilizer. Yung mga ampalaya mo gumanda na sila pero iilan lang yung tumubo. Ito lagyan mo dito, ito ano ba ito? Sige sa kabila, Yun, sa kabila dyan Next week pwede nang maggulay ng kangkong. Ayan ang bilis lumaki.
So guys, you have seen how our empty backyard space was converted into a vegetable garden. This was conceived long before BBM's plan for agriculture in the Philippines. This is just a small step leading to a bigger picture. If you have been watching and learned something from this video, please don't forget to comment, like, share, subscribe, and hit the notification bell for our future vlogs. Thanks for watching. Bye for now.